May buntag mga Karoski. Yung kabutagon. Balik ko ninyo sa akong kababaton. Kuan ko, magkanal ko sa likod mga Karoski. Kaya naguba akong kanal ko. Ito. Kaya sumpaya na maumuang kusina. Jadi ang kanal abot man sa file. Kung usbon ako ito bagay dari dapit. Ibabawa na yung lobby. Diyan ang gagyan ng babas lobby magpuskid dito lagi isuguro. Ubos ang lobby nga gamay. Dito sa lobby, babawa lobby, babawa ng lobby. Kuy paambak yung side kani. So, balik ko yung kapuski sa akong baton. Pumukul tak kasih kamat.
Eh. Hangin.
katuski oh. Ano yung kanal sa una kani tadi po na dito kayo maklaro yung kanal sa una kani na ni ambak iko na sa iko na pa sa block yung ganyan ako lang yung kung yung kanon ako mahatan ng lain tabo mga sa unang katuski nga sukain tubig niya so ang tubig sunod sa balay pilapok kanan yung bukid mga katuski bro kaya buntun na bukid na diha mga katuski na dihang paglaom dahil ang ubang mga tubig anhigin mo agad dili uban tinapita sa mua kung kinhalangin nga doon lagi kanal sa maka dot ang tubig nga paniguro lang dito daan basi yung dito ito baluan ba ng kalit ang ulan wala ka ito sa mga kanal dito na po ako biyagi sa babaw na aning gabi lapos ito hinayan lang ito sige wala ko hangin hangin kayo kumana sa hinay kumadiyan eh ano ako lang pikuhon una pipikot na ano po tayo palahon tingog ha delikado kayo pag ano kayong mga tautang tao nagana lang dito daan natay plano mo katuski pero budget mo kung wala dito tayo magpral pero utay porta naman lang sa tadya sa storya
Sige mga kalotski, hindi na sa kupot na ako ang video kay medyo taas lang ito kayo, hindi magisi madali kay gawas nga gahi hindi tapit sa ubos humo ko ito siya pero hindi tapit sa may punuan sa lubi magkato si gahi niya gahi gamot namuto na lang yung gamot so di na sa kupot na ako ang akong video. Di lang ko ipakita ko sa inyo yung katuski ang ako ang pagpalaan ng lapok. Okay. Grabe kahangat man. So, salamat mga katuski. Bye bye. God bless yung tanan.